Okay boys, baka may question kayo kung bakit hindi nag-champion sa aking kamay. What's up mga boss amo, welcome back to my vlog. Ngayong araw kasi, ngayon yung THDM Zone QC anniversary. So pupunta tayo ngayon, kaso bala ko sana sali ako doon. Kaso nga lang nabenta na yung wave. So makikitain ko yung tropa, tapos sabay kami pupunta doon. Parehas kaming hindi pasok sa THDM kasi yung unit namin sa kanya Sky Drive, tas sa akin Raider J, hindi pasok yun. So update ko kayo. Yo mga boss amon, dito na tayo. Doon yung mga tropa, lapisan muna natin. Straight swap yan, di ba? Shoutout Drave. Shoutout Iper. Kunyan, kaya balita. Pag ng kotse mo, dikitan natin to sticker. Ito. Ano sa'yo? Sakto dyan yung bagong sticker. So ayun, wala tayong unit ngayon. Ayun yung unit ko. Didikitan daw natin to sticker eh. Update ko kayo guys. Yo, ayun na mga boss amo. Sa mga gustong ganyan sticker, check nyo lang yung page. Mura lang yan. Di pa tapos yung malaking malaking version yan eh. Yo, binabati ko nga pala yung mama ko dito na ako na Dipper. Mamaya ako na lang hugasan yung plato. Nagbibihis pati, pasok na kami sa loob. Grabe naman yung NBA socks, tas Vans. Hindi ko dyan tatago na malabugoy. NBA socks. Bakit? Magbabasketball ako eh. Baliktarin mo na lang. No. Sana all naka-Vans. Inamoy pa. Kung walang gamit mo na kasi Update ko kayo guys. Food challenge naman dyan sa bago mong unit. Oh. Ayun na, pop the wood. Takot ka na bugoy. Oh. Bugoy, next bugoy oh. Tingnan mo naman pormahan oh. NBA socks. Panalo si bugoy ah. You know. Ba't nakita sa layan? Tanga, ito yung pampabilis nga no. Turbo Turbo. engine 2.5. Tara na, pasok na tayo. Niloloko mo kami. Domine na. Tara na, bugoy. Ano? 2.5 battery, full charger, full weight. Tama. Pampabilis yan. Hindi ko magkakakuha yung battery yan. Ba't may ganun? Ito, pag tinanggal to, nagkakaroon ng turbo. Ba't may basahan dyan? Turbo diesel 4.5. Okay. Ah, nagga-ground pag ano? Pasok na tayo. Ano naman kuya? You know? Driver. Dito na pala si Prime, mga boss amo. Ay nakatayin kay Prime eh. Yo, mga boss amo. Dami na nila. Silip tayo sa loob. Mamaya papakita ko sa inyo lahat. Ayan sila. Ang dami. Dami dun oh. THDM Zone QC. Daming unit mga basama. Ewan ko kung naririnig niyo ako. Ayan. Dami nila. Update ko na lang kayo mga basama ko dyan. Yo. Kainan na mga boss amo ko. Kain lang kayo dyan. Food trip muna tayo. Update ko na lang kayo. Mamaya pa daw magkakaganap-ganap dito eh. Yo mga boss amo. Daming unit oh. X-Max. Daming X-Max. Dami dun oh.
Wave. Gulat, ata, kayo lang ata kakain. Yun o. Kami mga gago, Kasi, malayo kami, dayo kami. Dio. Walang, dagdagan ko lang to. Ang dami. Dito sila Ninong. Sila Prime. Pogi. Saan? Saan tayo? Sasali ka rin naman. Sasali ako, wait lang. Meeting daw, labas muna kami mga boss amo. Yo, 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 dami mga boss amo. May mga trophy pa tayo dito. May meeting daw. Yo, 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 dito pa din kami mga boss. Madami pang tao sa labas. Ay, unit pala, tao tuloy. Meron din sa car wash. Yo, yo, andito daw si Good Shirt. Good Shirt. Andito po. Good Shirt. Ang dami pa dito. Lalabas ka, boss, sir? Lalabas, urong ko lang to. Harding. Wala na yung motor ko sa labas. Oh. Wala, labas pa ako. Gedli lang. Honda, racing Honda. Dito sa green. Racing Honda. Sali yan, tanda na yan. Tanda na sa show yan. Kasi nanalo ko dati ng ano eh. Nanalo ko ng Yamaha motor ko pero ano eh. Honda lang ako. Alam mo? Ano yun? Gago eh. Sampal sa mukha eh. Yes, Yamaha champion. Ito sa'yo. Ng iba. Ako na lang mamimili ng overall. Okay. Gag. Yung po admin. Yo, yo. Kasama ba to? Ayas. Ah, sige. Kaya nga eh, di ba? Alin second? Para racing Honda. Honda. Tatawag na ko. Features Choice Award. Anib na lang to. Kung makita yung iba eh. Solid. Yay! Yay! Awarding na mga boss amo. Abangan natin yung tie overall. Din si Prime. Update ko na lang kayo mga boss amo ko dyan. Ayan. Ikaw okay ka din. Kaso yung brake system mo naman. So, dito talaga ako. Oo, dito talaga. Okay. Kasi, hardest to come by, yes, alam mo yan. Sa'yo kasi, ito kasi kahit pa paano, still part of the game, product yan, to Thailand, kahit ayoko sa, Hindi, okay ang pag... okay mo ha? Okay, sa'yo kasi medyo very obviously na, okay. Okay, so boys,
Congratulations sa inyong dalawa, pero ikaw na. Yun! Oh, yan o. Matik na. Since, nasa iyo yan. Good. Okay boys, baka may question kayo kung bakit hindi nag-champion sa aking kamay ang mga yan. Malalaki. Malalaki. Again, sa mga naging friends ko o nasa friends list ko, siguro naman ay nabasa nyo na kung ano ang rasyonale kung bakit bumabalik yung mga yan sa game. Maliban siya sa Classic, dahil nakakalimutan na ngayon ng bagong generations ng enthusiasts kung ano ba talaga ang importansya, saan ba nanggaling lahat. Saan nagsimula ang tradisyon kahit sa Pilipino, pare, ang po at opo, hindi namamatay yun, di ba? Parehas lang sa laro na yan. Okay? And, maybe, give it a chance, parehas tayo may pera. Yun yan, akin ito. Parehas tayong buo. Ikaw, sa pagkakaalam mo sa game, sino mas mabilis mabibihisan? Ikaw ako. Ikaw! Bakit? Lahat ito, madaling makakuha kahit hindi DNC. Etong loob nito. Oras, panahon, connections. Tama. So much given a time or effort, I would probably go to this. Okay, patigis. Tama. Tama. Kaya na baka mapulaan to, pe. Mas maganda to. Mas maganda ngayon, siguro. Baka binibenta yan. Oo, baka binibenta. Pwede pa kaya? Yo, mga boss amo, no? Hindi na ako nakapag-outro doon. Dito na lang sa bahay kasi pagod na din. So, hanggang dito na lang siguro yung vlog natin. Hanggang sa susunod ulit. Sa mga di pa nakasubscribe dyan, subscribe na kayo para updated kayo sa mga Thai chuchu natin or kung ano-ano man. Hanggang sa susunod ulit.